One, two, three, go! Bilis! Bilis! Bakit yung mag-time? Visit na tawa pa ako bago ko nakatalon. Patis! Kaya ganti na sila! Otowen! Mag-isip pa tayo ng event na tayo mananalo. Hindi! Hindi, ganun pala eh! Marami kami! Isa pa oh. Dito na kayo sa kapupunta. Hindi, sila naman yung mga una. O, dito tayo. Sige. One, two, go! 1, 2, 3, go! Ang pake!